Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong araw ng Martes, March 18. Pagpatay sa stand-up comedian na si Gold Dagal, kinundi na. Makinang gagamitin sa May 12 elections, tiyak na ligtas kontra pandaraya ayon sa COMELEC. CCSFP ibinida ang papel ng edukasyon sa pagsulong ng karapatan ng kababaihan. Mga santo, tampok sa First Lenten Exhibit ng Tarlac Tourism Office. At Mitsubishi X-Force, the ultimate SUV for your summer adventures. Mariing kinundi na ng ilang individual at grupo ang nangyaring pagpatay sa stand-up comedian na si Gold Dagal. Binaril si Dagal habang nasa isang show sa Marisol Subdivision, Barangay Ninoy Aquino, Angeles City noong Biyernes, March 15. Ayon sa kanyang ina na si Jocelyn Cruz, isinugod si Gold sa ospital ngunit hindi na ito nakaligtas matapos ang mahigit 9 na oras na pagkikipaglaban para sa kanyang buhay. Kinilala si Dagal sa kanyang matapang na pagpapatawa, kabilang ang mga biro tungkol sa iba't ibang paniniwala at isyong panlipunan. Ayon kay Cruz, matagal nang nakakatanggap ng pagbabanta ang kanyang anak dahil sa mga ito. Nagpahayag din ng pakikiramay ang kapwa stand-up comedian na si Attorney Edward Chico sa pagkawala ni Dagal. Samantala, naglabas na rin ang pahayagang Pampangas Jazz Comedy Group, ang co-producer ng show kung saan nangyari ang bayolenteng pag-atake kay Gold. Ayon sa kanila, ang suspect sa pamamaril ay hindi bahagi ng audience sa nasabing show. Patuloy namang iniimbestigahan ng Angeles City Police ang insidente. Sinisikap pa rin ng CLTV 36 sa makuha ang opisyal na pahayag mula sa mga otoridad. Samantala, nakatakdang gamitin sa unang pagkakataon ng mga bagong automated counting machines o ACMs sa midterm elections sa May 12. Ayon sa COMELEC, magiging mas secured at mas mabilis na rin umano ang pag-transmit ng election results dahil dito. Para sa buong detalye, magbabalita si Ashley Punzalan. Mula sa mga precinct count optical scan o PCOS at vote counting machines o VCMs, magiging better at mas mabilis na umano ang paglabas ng mga vote counts dahil sa mga bagong automated counting machines o ACMs na gagamitin para sa midterm elections sa May 12. Ayon sa Commission on Elections, maraming enhancement ang inilagay dito, kagaya ng QR codes sa mga voting receipts, on-screen summary ng boto, at hybrid voting system. Yung balota natin, nakakonfigure lang siya doon sa ACM na gagamitin. May mga security features yan dyan embedded inside, no? And at the same time, may mga timing marks tayo, no? Meron tayong mga QR codes dyan. No? So kung ito ay hindi nakakonfigure yung ballot and yung ACM together, hindi niya babasahin. So hindi to pwedeng gamitin. Kung ito is exclusively for this ACM lang, no, dun lang niya pwedeng gamitin niya. So hindi pwedeng gamitin sa ibang lugar. Gayunpaman, kamakailan lang ay napabalitang nagsampa ng kaso ang COMELEC laban sa isang aspirante sa Isabela. Ito ay matapos siyang mag-post ng isang video sa social media ukol sa vulnerability umano ng mga ACM sa hacking. Nilinaw naman ng COMELEC na walang internet ang mga ACM sa mismong botohan at i-connect lamang ang mga ito ng konting oras matapos mag-print ng ilang election returns. Habang ginagamit po yan during voting, independent siya, no? Wala siyang connection to any internet connection. Okay? So, wala, no? So, habang ginagamit yan, feed lang siya ng feed, tapos binibilang niya, nagtatabulate siya pagkatapos ng close voting.
Okay, so after nun, magpiprint muna siya ng 9 ERs, election returns. After printing ng 9 ERs, magtatanong ngayon ng ating ACM, do you want to transmit? Matter of seconds lang makakapagbato na siya. Especially kung maganda ang signal, no? Ngayon, pag basta hindi maganda ang signal, failure to transmit. Ganun lang ang mangyayari doon. Hindi niya ipipilit, hindi siya Sa pamamagitan nito, sigurado umanong hindi pwedeng i-manipulate ng mga internet hackers ang mga resulta dahil may nauna ng printed records nito. At kung sakaling walang signal sa isang presinto, maaaring i-transport o ilagay sa isang lugar na may mas malakas na signal ang makina. Kung pumalya naman ang mismong machine, may nakahanda rin umanong contingency o backup ACM sa mga voting precincts. Bukod dito, mayroon din itong backup USBs para mas siguradong tama at hindi madadaya ang resulta ng halalan. Samantala, upang masiguro ang wastong paggamit ng mga bagong machines, nagsimula na ang COMELEC Pampanga ng isang month-long training para sa mga magbabantay ng botohan sa probinsya sa Bendix Hotel City of San Fernando. Sa training na ito, magkakaroon din sila ng testing sa pangunguna ng Department of Science and Technology o DOST para sa actualization ng paggamit nito. Kaya naman ayon kay Attorney Lydia Pangilinan, ang Provincial Election Supervisor ng COMELEC Pampanga, masasabi nila umanong ready na ang probinsya para sa nalalapit na eleksyon sa Mayo. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Samantala, sinimulan na ng Commission on Elections o COMELEC ang pagsira o pag-dispose sa tinatayang 6 na milyong rejected ballots sa trimmings mula sa kanilang bodega sa Santa Rosa, Laguna. Dinala mga naturang balota sa 5th Discipline Packaging Paper Corporation, isang paper mill sa Teco Industrial Complex, Barangay Bundagul, Mabalacat City, Pampanga nitong Sabado, March 15 para sirain. Nauna nang ipiniliwanag ng COMELEC na lahat ng tinatabong rejected ballots ay dadaan sa direct melting process gamit ang isang dissolving solution upang ma-recycle. Tugon ito sa mahigpit na pagbabawal ng National Archives of the Philippines na shredding at micro-shredding ng mga balota. Dahil dito, isang resident auditor naman mula sa komisyon at isang election watchdog ang naging saksi sa transportasyon ng pagtatapon ng mga balota upang matiyak ang maayos na proseso. Samantala, natapos na ang pag-imprenta ng mahigit 68 million na balota na gagamitin para sa May 12 midterm elections ayon sa COMELEC. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Naghahanap ka ba ng sasakyang perfect ngayong tag-init? Malawag na cabin, mga upuan na anti-temperature rise finish. For sure, komportable talaga ang bawat biyahe. Samahan pa ng makabagong T-shape LED headlights at daytime running lights na masisiguradong ligtas sa inyong road trip. Presenting the Mitsubishi X-Force, alamin pa ang ibang features ito sa sales executive na si Judy Ann Asuncion. Behind me is the new Mitsubishi X-Force. As in new, bago siyang labas, bago lahat. Features, mukha din niya. Yung variant nito, ma'am, is dalawa siya. Meron siyang GLS, which is the base model, and GT, which is the top of the line. So, meron kami dito, ma'am, GLS siya, pero naka-setup siya. So, as you can see, medyo bulky yung front bumper niya, rear. Tapos meron siyang emblem na X-Force. Actually, ito po is a compact SUV. Pwede siya for family, pwede din siya for personal use. Advantage din po kasi niya, ma'am, just in case po dalawa lang yung gagamit, pwede niyang i-fold yung sa second row seat niya hanggang likod siya, no? Hanggang doon sa mismong trunk niya. Full flat siya. Pwede siyang lagyanan ng mga gamit. Pwede din siya for traveling. Yung X-Force po natin, ma'am, meron siyang for, actually madami siyang bagong features ngayon. Isa po doon yung mismong for drive mode niya. Pwede siya sa wet, sa gravel, sa mud, and sa normal drive mode po. And also, meron din po siyang additional features na Yamaha speaker. So, kung we're into music po na gusto natin yung magagandang music, yung bass, lahat, meron siya, ma'am, built-in Yamaha speaker siya for both variants po. Tapos, meron din siyang automatic tailgate. For safety features naman po, meron siyang blind spot warning, forward collision mitigation, meron din po siyang rear cross traffic alert. Tapos, at the same time, meron din po siya, yun, blind spot warning, meron din po siya. So, kailangan po natin yun sa mga safety features po niya. And leather interior, of course. When it comes naman po sa airbags po niya, yung GLS po namin, meron siyang 4 airbags. Doon naman po sa top of the line, 6 airbags. Meron yung front steering, meron si side passenger. Tapos, both chairs po ni passenger and driver, meron siya. And meron din po siyang curtain airbags. Actually, yung engine po nito, same nung engine ng expander namin. 1.5 liter engine po. Yung tipid po niya, actually same po sila lang level ng expander po. Sa tipid naman po ng gasolina, since 1.5 engine din po siya, same siya ng expander po. Kaya siya ng 11 to 12 km per liter sa city driving. Sa ano naman po, sa long drive, kaya siya hanggang 18 km per liter. So, ganun po siya katipid. Sa technology naman po, ang bago ni X-Force po is yung 12.3-inch display, which is yung pinakamalaking naming touchscreen monitor dito sa Mitsubishi. Yun, ma'am, meron yung kasamang TPMS, which is yung dati, wala na pong mga TPMS yung ibang units namin. Tapos, meron po siyang sound type na iba-iba. At the same time po, pwede kayo mag-set ng wallpaper sa mismong touchscreen monitor namin. And plus na po yung mismong wireless charging namin. And at the same time po, Apple CarPlay and Android Auto siya. Bali, yung price po namin, ma'am, sa dalawang variant, yung GLS po, 1.367 po, plus, less, may discount po siya na 150,000 maximum po. Tapos, dun naman sa top of the line po is meron siyang price na 1.582, less 130 discount. Tapos po yung promo po pala namin for in-house, meron siyang zero down. Piso down actually. Piso down, tapos you can drive again your car po without any cash out po. Mayroon naman tayong 2 options, ma'am, sa monthly. Pwede tayo mag-in-house financing, which is yung promo namin na zero down. Tapos yung monthly dito pa rin siya nun, or dun sa exclusive banks namin, or sa Laos Auto Finance. Pag naman po yung isang option natin, ma'am, pwede siya mag-direct sa banko niya. Gagamitin lang niya yung less discount na 150,000.
Sa in-house namin, dun sa promo po namin na piso down, meron siyang free 1-year insurance, 3 years LTO, chattel mortgage, plus yung tint, floor mats, seat cover, yung tools, 10 liters fuel, meron din po siyang periodic maintenance labor, and meron po kaming promo na 32,500 worth of Laos Group Care. Ini-invite ko po kayo na mag-visit sa dealership po namin, which is Mitsubishi Car World Pampanga, and you can check all our units po. Samantala, nagsagawa ng ocular inspection sa Senado ngayong araw, March 18, sina House Secretary Reginald Velasco at Senate Secretary Renato Bantug bilang paghahanda sa nakaambang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ininspeksyon ng mga opisyal ng mga posibleng opisina at work areas na gagamitin ng prosecution panel sa kabuuan ng impeachment process. Ang magiging impeachment trial ni VP Sara sa Senado ay bunsod ng pagpasa ng kanyang impeachment case sa Kamara matapos makakuha ng mahigit 1/3 ng boto mula sa mga kongresista. Kasama sa mga paratang laban sa Vice Presidente, ang umunoy pagsasabuatan para ipapatay sina Pangulong Ferdinand Marcos, First Lady Liza Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Pati ang issue ng alleged corruption na pagkakaugnay sa extrajudicial killings at paglaganap ng insurrection at public disorder. Well, nandito kami para tignan yung mga kwartong ibibigay sa prosecution panel at saka sa secretariat. Dun kung magkakaroon na ng trial, para ready na yung grupo namin. Ni Attorney Gloria J. Victoria Banyas, ang Administrator at President ng CCSFP, ang City College of San Fernando, Pampanga sa 69th session ng United Nations Commission on the Status of Women. Sa aktibidad na ginanap, tinalakay niya ang papel ng higher education sa pagpapalakas ng kababaihan at pagsusulong ng gender equality. Ibinahagi ni Attorney Victoria Banyas sa mga tagumpay ng CCSFP, local universities and colleges at ng lokal na pamahalaan ng San Fernando, Pampanga sa pagsusulong ng karapatan ng kababaihan sa nakalipas sa 30 taon, pati na rin ang mga hamon at planong aksyon para sa susunod na dekada. Suportado ng kanyang paglahok ang advokasya ni Mayor Vilma Balya Caluhag para sa eksklusibong pamamahala at pantay na oportunidad. Idinaos ang session via Zoom mula sa UN headquarters sa New York, bahagi ng internalization efforts ng CCSFP sa pamumuno ni Dr. Melanie G. Villoria Briones, VP for Academic Affairs and International Engagements. Daan-daang mga buntis mula sa City of San Fernando ang nakilahok sa isang espesyal na programa ng Kapitolyo ngayong Martes, March 18 bilang bahagi ng pagdiriwang ng Women's Month. Sa pangunguna ni Governor Dennis Delta Pineda at Vice Governor Lilian Nanay Pineda, nagbigay ang Provincial Health Office of PHO, katuwang ang Department of Health ng libreng laboratory test, masustansyang pagkain, ferrous sulfate, bigas, cash at hygiene kits. Layunin ng programa na suportahan ang kalusugan ng mga ina at kanilang sanggol sa unang 1,000 days ng buhay nito. Bukod dito, nagkaroon din ng mga lecture tungkol sa tamang nutrisyon, prenatal care, mental health, family planning at breastfeeding upang masigurong malusog at ligtas ang pagbubuntis sa mga ina. Samantala, nakatanggap ng pinansyal na tulong mula sa Angeles City LGU ang 3 pamilyang nasunugan sa Barangay Pulong Kakutud. Nawala ng tirahan ng naturang mga residente dahil sa sunog nangyari nitong Pebrero.
Bunsod nito, pinangunahan ni City Social Welfare and Development Officer Francis de Guzman kasama si dating Angeles City Public Cemetery Head Philip Samson ang pamamahagi ng ayuda sa mga apektadong pamilya ngayong Martes, March 18. Agad ding pinroseso ng Local Finance Committee ang pondong ginamit na nagmula sa Office of the City Mayor. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Wagi sa Basa Air Base Football Club ang MAAP Soccer Fleet Squad. Para sa buong detalye ay ihatid ni Kelo Makapinlang. Pinarangalan ng MAAP Soccer Fleet Squad at si Retired Master Sergeant Ramon U. Quinto ng Philippine Navy Marine sa kanilang kahanga-hangang tagumpay sa larangan ng palakasan sa ginanap na Morning Colors noong March 10, 2025 sa Old Parade Ground sa Mariveles, Bataan. Pinatunayan ng MAAP Soccer Fleet Squad ang kanilang husay sa larangan ng football matapos nilang makuha ang ikatlong pwesto noong March 2, 2025 sa Fighter Town Basa Air Base, Florida Blanca, Pampanga. Nagtala ang kuponan ng 3-0 record, kabilang ang 2-0 panalo kontra Philippine Army at 1-0 tagumpay laban sa Air Force na nagbigay sa kanila ng pwesto sa semifinals. Samantala, matagumpay namang tinapos ni Master Sergeant Quinto ang matinding hamon ng 160km Bataan Death March Ultramarathon 160 na kanyang nalampasan sa loob ng 30 hours, 55 minutes at 54 seconds. Dahil dito, ginawaran siya ng finisher medal, finisher obelisk at finisher buckle. Bukod dito, tinanggap din niya ang Grand Slam Trophy matapos niyang makumpleto ang parehong Bataan Death March 102km at 160km editions. Kasama sa Freedom March 2025 si Retired Ensign Bonifacio R. Villamor ng Philippine Navy na ginawaran ng Recognition Award bilang patunay na ang edad ay hindi hadlang sa pagpapamalas ng dedikasyon at tibay sa palakasan. Kelo Makapinlak, CLTV 36 Sports News. Samantala, umabot sa 782,000 pesos ang halaga ng hinihinalang shabu na nakumpiska ng pulisya sa dalawang high-value individual at 3 pang drug suspect sa Pampanga. Umaga nitong Biyernes, March 14, nang isinagawa ng joint operation ng Mabalacat City Police Station at Regional Intelligence Unit 3 na nagresulta sa pagkakahuli ng HBI na si alias Dul. Arestado rin ang mga kanyang kasamahan na sina alias Joe, Jay at Vin matapos makumpiskahan ng 60 grams ng shabu na nagkakahalaga ng 408,000 pesos. Kinagabihan ay isa pang buy-bust operation na isinagawa naman sa San Jose, Magalang, kung saan nahuli ang isa pang high-value individual na si alias Aldrin ng Mabalacat City. Nakumpiska mula sa kanya ang 55 grams ng suspected shabu na tinatayang nasa 374,000 pesos ang halaga. Samantala, muling binigyang diin ng Police Regional Office 3 ang kanilang pangako para sa mas pinaigting na kampanya laban sa iligal na droga. Hinimok din ng ahensya ang publiko na maging mapagmatsag at agad ipagbigay alam sa mga otoridad ang anumang kahina-hina na aktibidad. Namahagi ng 10.7 million pesos livelihood ng DMW sa higit na 1,000 babaeng OFW. Samantala, bida naman sa kadiwa ngayong Women's Month ang mga kababaihang magsasaka. At hatid ng LTO sa mga kababaihan ang libreng serbisyong medikal at driving course. Ang buong detalye alamin sa report na ito. Mahigit 1,067 female OFWs sa buong bansa ang tumanggap ng tulong pangkabuhayan mula sa Department of Migrant Workers sa ilalim ng Balik Pinay, Balik Hanap Buhay o BPBH program. Pinangunahan ni Secretary Hans Leo Kakdak at Secretary Amena Pangandaman ang pamamahagi ng 10,000 pesos na tulong pangkabuhayan sa 128 OFWs sa NCR kasabay ng 939 beneficiaries mula sa 15 rehiyon. Ayon kay Secretary Kakdak, ito ay tugon sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na palakasin ang suporta at reintegration ng OFWs. Dagdag ni Pangandaman, 5% ng taunang pondo ay nakalaan sa gender equality programs. Samantala, ang BPBH program ng National Reintegration Center for OFWs ay nagbibigay ng ayuda upang matulungan ang distressed OFWs na makapagsimula muli. Nanguna ang DMW Regional Office 12 na may 185 beneficiaries na sinundan ng RO6 at RO3 kasama ang iba pang rehiyon. Samantala,
Bida ang mga kababaihang magsasaka ng Gitnang Luzon sa Kadiwa Pop-Up Store na pinangunahan ng Department of Agriculture sa lungsod ng San Fernando, Pampanga bilang bahagi ng selebrasyon ng National Women's Month. Pinangunahan ng Agribusiness and Marketing Assistance Division at Gender and Development Focal Point System ang nasabing programa sa layuning suportahan ng mga kababaihang magsasaka sa pagbebenta ng kanilang mga ani at produkto. Sa pamamagitan ng Kadiwa Pop-Up Store, direktang naibebenta ng mga magsasaka ang kanilang produktong agrikultural sa mga mamimili. Tampok rito ang mga sariwang gulay, prutas, merienda at iba pa. Ayon sa GAD-FPS, bukod sa napapalakas ng Kadiwa ang kabuhayan ng mga kababaihan, naihahatid rin ito sa mga mamimili ang mga sariwang produkto sa abot kayang halaga. Dahil rito, napapaunlad ng Kadiwa ang ekonomiya at ang pantay na oportunidad para sa mga kababaihan sa sektor ng agrikultura. Bukas tuwing Lunes sa buong buwan ng Marso ang Kadiwa Pop-Up Store sa Department of Agriculture Covered Court, Sakop, Maimpis, San Fernando, Pampanga. Sa kaugnay na balita, bilang bahagi ng selebrasyon ng National Women's Month ngayong Marso, hatid ng Land Transportation Office ang libreng Women's Health Caravan at theoretical driving course para sa mga kababaihan. Sa pangunguna ni LTO Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza Jr., ang mga nasabing programa ay naglalayong bigyang halaga ang papel ng mga babae sa sektor. Ang Women's Health Caravan ay nagbigay ng libreng serbisyong medikal para sa mga empleyado ng LTO. Kabilang dito ang medical check-up, blood test, OB/GYN consultation at bloodletting activity. Bukod sa mga ito, binuksan rin ng LTO ang libreng theoretical driving course para sa mga kababaihan ngayong buwan. Layo ng training na ito na mapasigla ang mas marami pang babae na maging maingat at mahusay na driver. Sa kabuuan, tiniyak ng ahensya na patuloy silang maglalaan ng mga serbisyong magsusulong ng karapatan ng mga kababaihan hindi lang sa tahanan, maging hanggang sa kalsada. Karil Garcia, CLTV 36 News Intern. Pinaalalahanan at hinimok ni Armed Forces of the Philippines o AFP spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, ang mga grupong nagnanais magpakita ng suporta sa pamahalaan na tiyaking may tamang koordinasyon sa mga angkop na ahensya. Binigyan diin niya na ang paglalayag sa West Philippine Sea ay pinahihintulutan kung ito ay may wastong koordinasyon sa mga kaukulang ahensya ng pamahalaan. Dagdag pa rito, tiniyak ni RADM Trinidad na ang Philippine Navy Armed Forces at iba pang ahensya ng gobyerno ay laging handang tumulong at magbigay ng gabay kung kinakailangan. All civic groups that would like to show support to the stand of the government in the West Philippine Sea. Actions like these, like a group sale, the third organized by the particular group, is very much welcome, provided that they get the right coordination with the appropriate government agency. The Philippine Navy, the Armed Forces, to include other government agencies, are always ready to support them in their endeavor and to provide assistance if and when necessary. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Alamin naman natin ang lagay ng panahon sa ulat ni Rainier Agas, ang weather specialist mula sa Pag-asa Clark Station. Narito na po magiging kalagayan ng ating panahon ngayong Martes, March 18, 2025. Northeast monsoon ang nakakapekto sa Luzon at easterlies naman po sa natitirang bahagi ng ating bansa. Asahan natin ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mapag-ulan, pagkulog, pagkidlat dito sa may Caraga at Davao Region dahil po yan sa easterlies. Maulap na kalangitan din na may mga pag-ulan dito sa may Cagayan Valley, Bicol Region, Quezon, Aurora at Apayao dahil naman po yan sa northeast monsoon. Kaya pinapaalalahan po ang ating mga kababayan sa mga nabanggit na lugar na mag-ingat sa biglaang pagbaha o pagguho ng lupa pag meron po tayong katamtaman hanggang sa mga malalakas na mga pag-ulan. Bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may tsansa lamang po ng mahihinang pag-ulan dito sa Metro Manila at natitirang bahagi ng ating Luzon dahil po yan sa northeast monsoon. Bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may tsansa ng mga pag-ulan, pagkulog, pagkidlat sa natitirang bahagi ng ating bansa dahil naman po yan sa easterlies. Kaya mag-ingat pa rin po sa biglaang pagbaha o pagguho ng lupa pag meron po tayong mga severe na mga thunderstorms. At yan po ang latest dito sa Pag-asa Clark. Ako po si Rainier Agas, nag-uulat. Tampok ang iba't ibang santo sa First Lenten Exhibit na inorganisa ng Provincial Tourism ng Tarlac. Bahagi ito ng kanilang paggunita sa panahon ng Kwaresma. Ayon kay Governor Susan Yap, layunin nilang hikayatin ng publiko na makiisa sa isang spiritual at cultural journey. Bukas ang First Lenten Exhibit sa Museo de Tarlac, Tarlac City mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Maaari itong bisitahin hanggang April 10, 2025. Para naman sa ating entertainment news, itatampok sa Sine Juana sa Intramuros sa mga kwento ng kababaihan. Ang detalye ay ihahatid ni Danny Cagino. Sa paggunita ng Women's Month ngayong Marso, isang natatanging pagdiriwang ng sining at pagkilala sa kababaihan ang tampok sa mga pelikula na maaaring mapanood sa Sine Juana sa Intramuros. Ang proyekto ay inisyatibo ng Film Development Council of the Philippines, katuwang ang Intramuros Administration at Center Stage Productions. Layunin nito na bigyang pugay ang bawat Juana na patuloy na lumalaban, nangangarap at gumagawa ng marka sa lipunan. Ipapakita rin dito ang makapangyarihang kwento ng mga kababaihan at ang kanilang mahalagang papel sa kasaysayan at kasalukuyang panahon. Isa sa tampok na pelikula ay ang Maria Rosa na nilikha ni Brillante Mendoza. Isang premyadong direktor mula Pampanga na kilala sa kanyang mga pelikulang tumatalakay sa mahalagang isyung panlipunan. Ang Sine Juana sa Intramuros ay libre at bukas sa publiko. Mapapanood ang mga pelikula sa Centro de Turismo at Fort Bonifacio Teatro sa March 22 at 29. Danny Cagino, CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter o X at CLTV 36. Sa Instagram at CLTV 36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.